Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And so for today's video, syempre mag-makeup pa rin tayo dahil quarantine. Ayan, and yung i-achieve nating look ngayon is yung parang may Korean something na makeup look. Yung may mga shimmer dyan and liquid eye. And so ayan, dahil quarantine, wala tayong magawa ngayon dito sa bahay kung hindi talaga mag-makeup. And naligo na rin ako para naman talagang fresh, 'di ba? So ayan, simulan na natin itong makeup tutorial. And before tayo mag-makeup, kailangan natin mag-moisturize ng face. And ito yung gagamitin ko, yung Nivea. So ayan, kailangan talaga natin mag-apply ng mga moisturizer kapag magbe-makeup tayo kasi para mas ma-protect yung face natin dun sa mga ilalagay nating makeup. Ayan, dito ko lang nilalagay yung moisturizer dyan sa part na yan kasi dyan ako mas nag-oily. So, dyan yung rin ilagay yung mga primer pala, yung mga primer para mag-long lasting yung makeup na ilalagay ninyo. Ayan. And then, maglalagay na tayo ngayon ng foundation. And yung mga foundation na nandito is ito, yung mga sachet na mabibili nyo sa mga Mercury Drug. Ayan, gagamitin natin dito is itong pinaka-light. Siyempre, mapuputi kapag mga Koreana, mapuputi talaga. Itong 128 yung beige. Ayan, ayan. Lagay nyo dyan sa chest nyo. Then, i-blend nyo siya. Kapag magbe-blend kayo ng foundation, i-blend nyo talaga ng mabuti, lalo na dito sa mga area na to. Diyan sa mga area na yan, kasi diyan mas namumuo yung mga foundation. So, ayan, tapos kuha na tayo ng concealer para takpan tong mga ano-ano natin sa mukha, mga problema sa mukha. Ayan. Then, i-blend nyo lang siya. Spasial na ba? So, next naman is kunin natin tong Fashion 21 na loose powder para iset na yung mga nasa under eye area natin. It should be good. So, ayan, naset na natin siya. Is pupunta na tayo dito sa mag-eyeshadow na tayo, guys. Ang gagamitin kong eyeshadow is yung Say Sassy Lady na eyeshadow. Ayan, kuunin natin tong sa bubong, ingin ng bubong. So, ayan, kunin natin tong shade na to. Ilagay natin siya dito sa part na yan. So, ayan, kunin natin siya. Itap. Ayan, and kuha lang kayo ng brush para i-blend yung nilagay nating shadow kanina. Ito yung blending brush. And kuha tayo ng may shimmer. Hanap kayo ng may shimmer. Then ito, kunin natin tong metallic
na blue dun pa rin sa palette ng Sassy Lady. Ilagay natin siya dito sa top. So, and after nyan, kuha rin tayo ng medyo itong dark na eyeshadow dito sa BYS. Kunin natin siya. And ipat natin dun sa dulo. Then, i-blend lang ulit natin siya. Ayun na, dito na tayo sa under eye area natin. Kunin ulit natin yung blue kanina. Ilagay natin siya dito sa under eye natin. O, diba? Pa-zombie na to. Then, kuha kayo ng black eyeshadow ulit. Balik tayo dito sa Take Me Back to Brazil. Ayan. Gumawa kayo ng something na, na liner dito. Straight nyo lang. Yan, lalapit. So, ayan. Kapag nagawa nyo na yan is pupunta na tayo dito sa paglalagay ng white liner doon sa loob. Doon sa waterline natin. Maglalagay na tayo ng white liner. So, ayan. Nalagay natin siya dito sa tight line natin. O, ayan. Nailagay na natin. O, diba? Ang ganda. O, ayan. Then, after nyan is kumuha na tayo ng ating gagamitin para mag-contour. So, ayan. Kunin natin tong ng Everbelena. So, ay mali. Tanggalin pala muna natin yung mga binake nating powder sa ating pes para mawala yung mga excess powder dyan. Natin tong pang-contour natin, itong nasa Everbelena na Face Trio, kunin natin to. Na-contour natin ng ating face. And next nyan is kunin natin ulit tong baking soda. Magbe-bake tayo gamit tong loose powder pala. Ayan, para maging visible o makita yung contour natin. Ayan, dito na tayo sa mag-nose line na tayo. Gamitin din ulit natin yung palette na ginamit natin kanina, itong Face Trio. Okay na doon, Joy. Nasibigyan natin na, Joy. Joy.
Then, i-blend nyo lang siya. I-blend nyo pa baba. Para hindi niya maano yung mga line. Para hindi makita yung line na nilagay nyo kanina. I-blend nyo. Diba? So, anong matang? Diba? And i-bake din natin yan. Lagyan nyo rin ng pulbo. So, ayan. And next naman natin is magkakabit na ako ng false eyelashes. So, ayan, sa wakas na ikabit din natin ang ating false lashes. Nahihirapan talaga ako, honestly, maglagay ng false eyelashes kasi, di ba, mahirap kahit may gamit kang chani. Yung chani gamit ko is, ayan, may glue, dumidikit-dikit siya, kaya nahihirapan ako. And, ayan, kikilay. Ang gagamitin nating pangkilay is itong Everwelena na eyebrow pencil. So, ayan, brush muna natin ang ating kilay. Ayan. Next naman natin is ba-blush on na tayo. So, itong medyo na tong dalawang to. Maghaluin lang natin, tapos iblagay natin sa press natin. So, ayan. So, ayan, tanggalin na natin yung binit natin kanina. And ayan, mag-highlighter na tayo. I-highlight natin tong ating brow bone. Pa natin. Kunin natin itong lipstick na itong Revlon in the shade 11. Shade 11. So, ayan na, ito na ang ating finished product and mag-aayos lang ako at ako'y magbabalik. Hi guys, ito na ang ating final look. Ayan. And kung nagustuhan mo ito, please give me a thumbs up and i-share mo na itong video to. And don't forget to subscribe my YouTube channel and i-click mo na yung notification bell para ma-update ka sa aking every upload. So ayan, thank you so much for watching.